Oo nga pala guys, kung nanonood ka ngayon at bago ka lang dito, don't forget to subscribe. Subscribe ka na and hit the notification bell para lagi ka updated sa mga futures videos namin. So, we promise to keep you entertained. So guys, without further ado, bye-bye! Good morning guys, isang maulan na Lunes sa inyong lahat. So kami lang dalawa dito ni Clea kasi si Mami tsaka si Kyra ay may work tsaka may school. So dalawa lang kami dito, nagkukulitan. Ayan siya. Clea, ito mo sa kanila. Ano? Ano? Yay! One more. Isa pa. So guys, ang ipapakita namin sa inyo ngayon is unboxing ng toy ni Clea kasi may nagbigay sa kanya ng toy. Then right after that, nagpunta kami sa mga kamag-anak ni Mami kasi meron kaming gathering doon na bridal shower ng pinsan niya. So, share ko lang sa inyo yung nangyari doon. May konting pa-games lang. Masaya naman sobra. Kaya without further ado, let's watch this. Nga pala, if you're watching this at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. And kung nagustuhan mo itong video na to, hit like. At syempre mo kalimutang i-hit yung notification bell para lagi ka updated sa mga videos namin. And nga pala guys, last na to, kung meron kayong mga challenges na gusto mong pagawa sa amin, or mga challenges na gusto mong gawin namin, o parehas lang yun, just comment down below. Pipilitin namin gawin yun para sa inyo. Ito na talaga guys. Without further ado, let's all watch this. Guys, welcome back to our second vlog. Ito ulit ako, Daddy Eric. Ate Kyra. Mami Jonah. And Leia! Clea! Yay! Say hi, Clea! Hi! Hi ka ba, no? Hi! Okay. Okay guys, ano gagawin natin ngayong umaga? Ay mag-unbox tayo ng laruan ni Clea. Yay! Kunin mo yung laruan niya. Tinago muna namin, tapos pag nakita na yan, wala nang unboxing na mamaya. Oh, what's that? What's that? Wow, what's that, my love? Ano siguro siya guys, halata naman yung loob kasi nakababol. Nakababol na. Stroller ng baby. Sinabi ko na. Oh, ayun siya. Ay, may lihat, alam mo ano yung ano. May tsura niya. So, nagbigay po nito, sobrang link. For sure, magugustuhan po ni Clea. Okay, Clea. Open it, open. Okay, Clea. Open it, open. Say hi. Hi. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Wow! What's that, my love? Yay! Okay. May bag pa siya. Wow! Baby, another baby! Wow, may stroller pa! Tuwan-tuwa ang makulit. Wow, ang ganda! So, ayan. Yan! Yes! Wow! Ito na siya guys. Yan, stroller. Sana wag niyang sakyan kasi hindi siya kaya nito. Then, meron siyang baby sa loob. Oh, ito ang reaksyon ng maliit na bata. Yee! Palakpak mo na, palakpak! Yay! May another baby na naman si Kleng Kleng. Tingnan mo na yung baby. Yun! Very good ah! Ang galing naman ng my love ko. Yan, naglalaro na ang batang makulit.
Yun. Hi! So, yan na. Natapos na yung pag-unbox namin. And we would like to thank you po sa nagbigay kay Clea. Masaya siya. One eternity later. Best wishes to you! Best wishes! Best wishes! Kaya, best wishes! Yay! Oh, blow, blow, blow! Wala, si Harna, tsaka si... Wala ko. Ayaw na. Ayaw niya pa kung ano hiniiyak lang gagi. Ay, wag! Si Mauri. Ayaw, wag. Hiniiyak, iiyak lang. Yan, ano tapos na? Okay, mag-games na tayo. Dapat yung ano, yung mga yung bride and groom doon na, papunta. Papuin na natin yung Pa-picture naman kami. Magnanay. Pa-picture daw mag-ina. Ay, dapat ba yan? Ayan na. 1, 2, pa. Baby! Baby pa rin. Clarice. Ba yan? Baby, nakatingin eh. Yan, ang mechanics ng game ha. May mechanics nga. Dalayan mo lang yung bride tsaka groom. Eto, meron kayong bubunutin. Yung bubunutin nyo na salita, i-Englishin nyo. So, 10 Tagalog seconds lang, ha? Okay. Tagalog, ano to? Tagalog phrase, Tagalog words na i-Englishin nyo. Paano siya interpret in English? Okay, ang uunahin natin si Tita Gaga. 10 seconds lang yan, 10 seconds lang ha. Pakinggan nyo. Galingan mo ah! Ayan. Ano, lakasan mo. Ano nga para ano? Lakasan mo. Lakasan mo na! Lakasan mo. Lakasan mo. Masasandalan mo na yung ano. Okay. Bawal na gamot. Oh, bawal na gamot. In English. And drugs. Forbidden drugs. Illegal yan. Ganyan. Gusto ko talaga. Gusto niya yun eh. Okay lang yun. Yung una pumasok sa Oh, si Jaden na, si Oh, Jaden. next, Jaden. Illegal drugs. Basa agad. Basahin na malakas ha. Kahit isang saglit. Oh. In English, kahit isang saglit. Just one time? Bakit? Oh, yes. Sabi ko. Pwede, pwede. Pwede. Another. Oh, si Tito Yuri. Ayan na. Ayan. Ganito. Maging say no ka man. Become who you. Become who you. Yeah! Tito Ming. Kaya Englishin. Tagalog kaya na. Yan na. Ano yan? Basahin mo. Gulong ng palad. Ayun, gulong ng palad. Ano? Pwede ba ano? Wheel of time? Pwede ba ano? Wheel of time? Wheel of Palm. Pang! Ay, ito pinakamagaling sa English. Siyempre pupuntahan namin si Tito Ome. Oh, Tito Ome, English ba ka mo? Talapia. Oh, game. Ano yan? Ano yan? Ay, ayan. Wala ka bang pag-ibig? Wala na bang pag-ibig in English? Wala, hindi na. Ayos na yan. Oh, sige. Ano, wala na bang pag-ibig? Oh, wala na pag-ibig. Ang English nang wala. No more. No more. Ano yung pag-ibig? Love. No more. Love in no more.
Grabe, no more. Taxi dito. Wala namang pag-ibig. One eternity later. Hi guys, I hope you all enjoyed the video. I see you again sa susunod naming vlog. And kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. And sabi ko nga, click the notification bell para lagi kayong updated sa amin. Okay guys, bye-bye and ingat kayo palagi.